So, what's up mga boss? Nandito na naman tayo sa panibagong video. Today's video ay mag-i-install tayo ng stock decals para kay Legendary. So, ayan mga boss. Umpisa na natin.
So ayan mga boss, tapos nang i-install ang stock decals ng Smash ni Boss Jason. Boss Jason Bungalan, shout out! So ayan mga boss, thank you for watching. In 3, 2, 1.